Nagbabayad na yung bayaw ko. Libre. Ayan. Guys, yung my birthday. Yan yung mag-birthday na. Mali siya yung mag-birthday na yung iya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Where's the glue? Guys, dito tayo sa swimming pool sa Warden Castle. Yan, daming tao. Yan guys, maganda pala. Kung pupunta kayo dito sa Warden Castle, yan, makikita niyo sa kakalo. Ang dami nang liligo. Dami nagsisimin ngayon. Ikutin natin yung Warden Castle dito. Kung gaano kalaki din yung swimming pool nila at gaano kaganda. Maraming bata na ngayon na nagsiswimming. Ganda. Sulit ang bayad. Yung mga kids ko,